Kape-kape bago tayo mag-start mag-exercise. Okay. Yan. May mga maaga na dito. Kape-kape muna tayo. Lakad-lakad muna tayo. Busin ko muna ang kape ko. Bago tayo maglakad. Yan sa kapitbahay namin. Kape muna. Medyo malamig na. Medyo malamig na ang weather. Good morning! Kape muna mga kamuryot! Okay, tapos na. Tayo maglakad-lakad na. Lagay mo natin to. Balikan natin. Check mo natin bayabas natin na nahulog. Ayan. Excuse me. Bayabas. Sarap. Okay, let's walk. Ito yung pinagawa ng kapitbahay na napalpak. Iba-ibang kulay, oh. 10,000 yan. Ganon din na yan. Oh, yun, oh. Grabe, oh. Oh, palpak siya. Malamig na.
Huh, mausok. Malamig, malamig, malamig. Tururururu, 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 tururururu. Ah, may ring din ako. Kailangan ko ng ganyan. Ah, lamig, malamig na. Blue House. Old Batman car. Bat car. You know? Bat car. Morning. Ah, yan na, tumitirik ng araw. Tumitirik ng araw.
La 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 la, tra la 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 la. Ah. Mga decor na sila dito. Halloween. Yan o. Let me out, sabi. Ah. Yan o. Spider web. Ganda. Ah. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Oh, ito dapat ang pulido. You know? Ganda. Yung mga kamote ni Manong, oh. Very healthy. Galing sa akin to. Maano siya, magaling magtanim talaga si ano, green hand. Diba? Lunggay nyo. Ito, for rent to. For rent. Kung gusto nyong gumamit ng yung kalaking sakyan. For rent yan. Tingnan natin yung decor ng kapitbahay. Cute. Diba? Ano? Enter you there. Ano to? Uod? RIP. Oh, diba? Be afraid. RIP yan. Diba? Ganda. See? Cute. La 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 la. Excuse me. Yan, mag-alas 8 na. Ikot lang tayo.
Huhuhu, huhuhu, la la la, la la la, la la. Oh, may tanim silang gulay. Hoy, may talbos kamote. Kamatis. Kakatakot tong bahay na to. Hmm. Ayan na si Haring Araw. Haring Araw, nandiyan na. Haring Araw. Huf, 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 huf. La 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 la. Ang ganda. Beautiful. White rose. Eh, buhat na tayo. Buhat. Buhat na tayo. Hukai loko. Batang Eliu. Exercise. Dito tayo sa garage. Exercise dito tayo. Abush.